should be tarnished? I don't think so. That's over. At yun, binigyan ako ng papel. Papel para daw sa Pilipinas. O, diba? Cheeky daw, guys. Kaloka. But anyway, so ang happy naman in Demery andito. At may pambili na tayong mga pante. Huwag na natin ipadala ito sa Pilipinas. Kaloka kayo dyan. Kailangan ko ng pantwe. Thank you, baby! Baby! Oy! I don't know. The small table, I think this is not gonna fit. I think we need the regular table. The one that from folding one. Russia. Huh? It's small. It's not gonna fit four. I just went outside and look. Yeah. I don't think it would. Okay. No. Four of them, no. Dito na naman tayo sa Walmart, guys. So, we're not buying a lot. Look, ito siya, oh. Pinatay ko yung cellphone ko, guys, kasi sabi niya, dami daw ang ano niya bilhin, tons daw, tons, o diba, tantan itlog mo daw. O diba, ang una niyang pinunit talaga niya is itong mga chocolate para ito sa kapitbahay, no, chocolate daw. At habang andito na kami, bibili na din kami ng mga pagkain ng aming alaga. So, namilit na po ng mga pagkaon sa iring, guys, no, pagkaon sa iring ag sa iro. Wala man kaming nakita dito. I can't reach anything. Can you look what's in here? That one over there. Pork older cut. They're expensive, right? 60 bucks now, just that. 70 bucks. Oh my goodness. Look, What you eating from back? this one. Yeah, free. No. You use it for. Hindi pa kami tapos, guys. We're not done. I don't know, Tommy's telling the kids to bake. The light bulb for the heat. Oh, light bulb. Yeah. How that you can eat? Poisonous. I don't know. You don't have the big creamer. Huh? Of course they don't. O, diba, guys, parang wala lang yung mga binibili namin, pero tignan ninyo yung talagang total. Dahil po yun sa mga pagkain ng aso. Grabe naman ang mga pagkain ng aso ngayon at pusa. Oy, para namang mas malala pas pagkain ng mga tao. Ganyan talaga, sabi ko kay Tami, wag na tayong mag ng mga alaga, ha? Kasi sabi pa niya, kung meron daw siyang makita sa daan, guys, adapt daw niya. O, diba? Bahala na yung mga pira asa niya pamunito. No? Itong aking AFAM, no? Paminsan maisip ko talaga kung saan ito kukuha ng pera. Kasi alam ko talaga yung mga pinagtatrabahuan niya, guys, is napunta naman talaga yun sa mga binibili niya, sa mga bill, no? So, paminsan kung magsubra-subra na ba, mapaisip ako, wala man siya ginukuha na pera sa mga investment niya. Pero talagang ako na nagkasyaman lahat. Kasi gastador talaga ito, guys. Sa totoo lang talaga, nakikita niyo naman sa mga vlog ko, no? Ginawa ko na nga yung content, yung mga kagaguhan namin dito sa bahay, yung mga grocery like ito. Nag-stop, akala ko uwi na kami, nag-stop pa pala kami sa wine area, no, sa liquor store, kasi bumili daw kami ng regalo sa dalawa naming kapitbahay. Yun, pagdating niya isang karton, guys, iba't ibang klaseng nabili. O, diba, dito ka talaga maluluka sa kanya, no, kasi talaga magtataka ka, anong nangyari. Paminsan alam ko naman yung mga binabayaran namin, guys, pero paminsan magtataka talaga ako kung paano nagkasya lahat. Kasi katulad nito, hindi din ito mura, no, itong champagne, nang pangalan yan, pero masarap yan siya, guys. Kaya yun yung palagi niyang binibigay. At may mga extra pa. Last year, meron siya mga binibili, hindi nagagamit. O, diba? What are you talking about? You buy a lot like somebody. This wine is a good red wine for drinking. This is a wet red wine for cooking. Okay. So it's a So, I'm gonna drink wine slowly a little bit because it's good for Well, I'm just letting you know. For my why- brain, what's charot. your wine. my brain. So, why you get 4 afimumwamwa? About Mama? Yes, why? Well, I got those to give away, and I figure we have one for us. That's all the old one. Yeah.
That's old. We have to bring Andrea the big one. 2 of them. OCD-ness and stuff. Okay. Nakita niyo yung lalaki guys, binalikan talaga si Tami at kinausap. Anyway, so before kami nagpunta doon guys, nagbili si Tami ng pagkain para sa kaibigan. Adoy, mag-shopping man itong asawa ko eh. Para daw sa kaibigan ng ano niya. No, so let's go. Maghanap daw siya. Mag-shopping para sa kaibigan ng ina niya. So, samahan natin si Dudong Tami, no? Meron daw siyang bilhin dito guys para sa 96 years old na kaibigan ng ina niya at yun sinamahan ko lang siya. Dito po yun siya nagpunta so alam ko na kung anong bibilhin niya at ayaw talaga niya yung mga gusto ko at yun magkaiba talaga gusto namin. Oh, jewelry. Jewelry. I'm starving. I'm dizzy. What? Oh, nice color. Oh, this one. It's her. Look, it's very nice. How much? 50% off. Oh, yeah, the same thing. So ito na yung napili namin pero si Mr. talaga kapag meron na siyang mapili guys, maghanap pa yan siya, hindi pa yan kontento. At sabi ko sa kanya talaga dong magbilis-bilis ka dong kasi ang tiyan indemirian dong gutom na hindi na kinaya ang power. No? So yun pagkatapos yan sabi ko magbayad ka na doon. Oh. Pinupush ko talaga guys kasi iba naman talaga ako kapag magutom, hindi ko talaga kaya. At finally nakaalis na nga kami doon sa mall no. At dito na tayo sa daan. At habang nagda-drive siya guys ay may tumawag at yung mukha ni Demirian is hindi na masaya dahil po yung tumawag is sinabihan Dito siya kami na sa magtrabaho. Dunkin Donut kasi si Mr. ano siya gustong maihi ni Mr. So hintayin natin siyang ano kasi pabili-bili taraw siya dito ng kape pero ang tuyo yun niya dire is iihi lang naman. So ito yung ihianan niya Dunkin Donut. Every time na magpunta siya sa trabaho dito talaga siya iihi. Ginawa niya yung CR yung Dunkin Donut na ito. Nagpaihibog si Joy. Paihibog. Ay, pagkaulit yun ni mong mga tamis-tamis, oy. You're very ulit. Ulit. Yeah, you like tamis. You're very ulit. This is your bathroom now. I told him that this is your regular bathroom. You make the Dunkin Donut your toilet. But you have to be a customer to use the bathroom. You have to buy something? Yeah. What if you just get in, get out? Say, thank you! I could. Huh? You could do it. Eventually, it'll be a problem with something. Steve was like, I'm really glad you told me to go there. Because he You do what I can't said. get out. You can't get out of there. Yes, that's what you have to. So ito yung binili niya. Ay ginoo ko, donut guys na maliit na sobrang baby na donut. At ito yung matamis na talaga. Mahilig din siya sa matamis guys. Kahit anong gawin mo no, paminsan makauwi niyang galing sa trabaho, may bit-bit na guys. At so nakikita ninyo no sa isang vlog ko na nagpunta kami sa city. But anyway, ang pinunta talaga namin dito is yung alam nyo na nakita nyo. Pero pakita ko sa inyo ang city guys no. Sabi ko kay Tami na hindi talaga ako makasurvive dito. At pati si Tami at ayaw na ayaw niya pero wala talaga siyang choice kasi dito talaga yung trabaho niya sa city talaga. So yun, kung bakit nyo matatanong sa akin na wala si Mr. palagi at palagi na sa vlog ko na wala siya palagi sa bahay at ang late niya, yun ang layo guys. Plus traffic pa dyan, sobrang traffic guys na talagang hindi mo kayanin no. At mabuburyo at maglalagot ka na lang no. crazy brains and time and OCD-ness and stuff. Yeah, okay. But hey, Stay warm, man. as long as we get to enjoy the movies, enjoy the good holiday. That's all. Yeah, Have a great holiday. What did he say then? You look like George Lucas. Yeah, I know. A lot of people freaking tell you you look somebody in the movie. Yeah. In the airport, they told you that you look like what is that? Rogers. Kenny Rogers. What is this? Jollibee or KFC? That's fried chicken, Kenny Rogers. Why people, he come back honey just to see your cousin honey. Itong asawa ko no, every time he goes somewhere, lalo na sa mga movie area kasi doon yung trabaho niya, palagi talaga siyang sinasabihan na part ka ba sa movie or dapat nag-artista ka or kaano-ano mo si ano. Yung nasa airport din kami, sinabihan siya na para siyang yung singer. Dami talaga magsasabi kaya kapag mag-ayos ito guys, na gwapo ka talaga, makapagsabi ka talaga na, uy, actor man ata ito,
Grabe naman itong traffic talaga sa New York. Ay, hindi talaga maano. Palagi talagang parang punong-puno ng sasakyan ang mga daan-daanan, no? Grabe talaga eh. Sa bukid, puro raman groundhog han in the mountain han. And the bird and the rabbit. Bunnies. Rabbit. Poquito. Why she doesn't get it, honey? No, but you didn't get it. I'm surprised because you knew I was getting Poquito for Mom. No, I thought that was eggnog. No, we couldn't get eggnog only during the holidays. So that's In why we half a got mile. Poquito.